Kumusta sa inyong lahat? Welcome sa School Career 101. Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig, Aralin 5, ang pagbuo ng mga kontinente. Bago muna tayo magsimula, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe sa School Career 101. Iniimbitahan din kita na i-click ang icon below sa video at nandoon sa playlist section ay i-click mo ang playlist section at nandoon ang mga videos at aralin sa Grade 8 Kasaysayan ng Daigdig, Grade 8 Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig at nakasunod-sunod na sa playlist na yon ang lahat ng mga paksap para sa Araling Panlipunan. Grade 8, Kasaysayan ng Daigdig. Magagamit mo yon sa iyong pag-aaral kung ikaw kailangan mong mag-review or kung kailangan mong mag-prepare para sa isang markahang pasulit, pwede mo yung panoorin or pwede mo yung mag-binge watch para ikaw ay mag-review para sa iyong mga upcoming exams or para lang sa isang simpleng review. Maraming salamat at magsisimula tayo sa ating aralin. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa pagbuo ng mga kontinente. Bahagi pa rin ang aralin na ito sa pag-aaral natin sa kasaysayan ng daigdig sa heograpiya, sa kasaysayan ng daigdig, heograpiya, istruktura ng daigdig at katangiang pisikal ng daigdig. Bago natin talakayin ang mga kontinente at ang bawat katangian ng bawat kontinente, ay kailangan muna nating pag-aralan ang kasaysayan ng pagbuo ng ating mga kontinente sa kasalukuyan. Bago muna tayo magsimula sa pag-aaral sa kasaysayan ng ating mga kontinente, ay atin munang alamin kung ano nga ba ang kontinente. Ang kontinente ay ang pinakamalawak na masa ng lupa sa ibabaw ng daigdig. Sa kasalukuyan, alam mo at napag-aralan mo sa iyong elementarya na meron tayong pitong kontinente. Si Alfred Wegener, isang German na nagsulong ng Continental Drift Theory. Ayon sa teoryang ito, dati na magkakaugnay ang mga kontinente sa isang supercontinent na tinatawag na Pangea. Dahil sa paggalaw ng continental plateau, malaking bloke ang naghiwa-hiwalay at nangyari ay naghiwalay ang Pangea at ang nabuo ang kasalukuyang pitong kontinente. So sa pag-aaral ng kasaysayan ng ating mga kontinente o ang pagbuo ng mga kontinente, mahalagang tandaan natin si Alfred Wegener na bumuo ng Continental Drift Theory. Uulitin ko, ayon sa Continental Drift Theory, ang kontinente daw ay dating magkakaugnay-ugnay or dati ay isa lamang. Ito ay nabuo na ng isang supercontinent na tinatawag na Pangea. Ngunit dahil sa paggalaw ng mga continental plateau or ang paggalaw ng mga plates, kung kaya't nagkahiwa-hiwalay ang ating mga kontinente hanggang humantong sa kasalukuyan na meron na tayong pitong kontinente. Narito ang isa pa sa paliwanag ng Continental Drift Theory batay sa timeline. Noong 240 million years taon, mayroon lamang isang supercontinent na tinatawag na Pangea na pinaliligiran ng karagatan na tinatawag na Pantalasa. So noong 240 million years, meron lamang isang supercontinent at yun ay tinatawag na Pangea at meron lamang isang karagatan na tinatawag na Pantalasa. Noong 200 million years, nagsimulang magkahiwalay ang kapuluan ng Pangea hanggang sa mahati sa dalawa. Ngayon ay meron ng Laurasia sa Northern Hemisphere at Gondwana sa Southern Hemisphere. So tandaan ang paraan ng paghati ng Pangea. Ito ay nagsimula sa Northern, pahati ito ng Northern at Southern. Tandaan na sa Northern Hemisphere, nandoon ang Laurasia at sa Southern Hemisphere, nandoon ang Gondwana. Pagdating ng 65 million taon, ay nagpatuloy ang paghihiwalay ng mga kapuluan. Mapapansin ang India na unti-unting dumidikit sa Asia. Hanggang dumating sa kasalukuyan, unti-unti pa rin ang paggalaw ng mga kontinente. Tinatayang 2.5 cm ang paggalaw ng North America at Europe bawat taon. Ngayon, ano nga ba ang patunay ng Continental Drift Theory?
Ayon sa continental drift theory, na isa sa ebidensya at nagpapatunay dito, kung susuriin ang isang mapa, mapapansin na ang baybayin ng silangang bahagi ng South America at kanlurang bahagi ng Africa ay tila lapat at akma sa isa't isa na parang mga piraso ng isang malaking jigsaw puzzle. So makikita natin sa larawan na ito na akmang mamaaring ipis ang South America at ang Africa na nasa loob ng bilog. Ang malawak na mga hangganan ng Asia, ang isa pa sa dapat nating tandaan tungkol sa aralin na ito ay ang tungkol sa Pacific Ring of Fire. Ang malawakang hangganan ng Asia, North America at South America ay matatagpuan sa Pacific Ring of Fire. Sakop nito ang kanlurang hangganan ng South America at North America patungong hilaga sa Aleutian Islands at Alaska, pababa sa silangang hangganan ng Asia hanggang sa New Zealand sa Timog Oceania. Tinatawag itong Ring of Fire dahil sa madalas na pagsabog ng mga bulkan at paglindol dahil sa pag-uumpugan ng mga tectonic plate o tipak ng crust ng daigdig kung saan nakapatong ang ating mga kontinente. Kailangan ay pag-aralan ninyo ang mga hangganan na bumubuo sa Pacific Ring of Fire. Tandaan din na sa bahaging ito ay matatandaan ninyo na maraming bulkan at maraming nagaganap na paglindol sa Pacific Ring of Fire. Narito ang mga bulkan sa kasaysayan na pumutok o sumabog. Ito ay umaabot ng 540 na bulkan at 75% nito ay nasa Pacific Ring of Fire. Ang tambura noon nagdulot ng 92,000 ang mga namatay. Ang Krakatoa noong 1883 na ikinamatay ng mga 36,000 katao. Ang Mount Pelee noong 1902 na ikinamatay ng mahigit ng 30,000 katao. Samantala, may mga paglindol din na nagaganap sa Pacific Ring of Fire. Ilan sa mga bansang labis na napinsala sa malakas na paglindol ay ang China noong 1556 na ikinamatay ng 830 katao at noong 1976 naman na ikinamatay ng 242 katao. Noong Japan, sa Japan din, noong 1923 ay may naganap din na malakas na paglindol na ikinamatay ng 143,000 na katao. Sa Sumatra naman noong 2004 ay may nangyaring malakas na paglindol na ikinamatay ng 227,898 na mga tao. Sa Haiti noong 2010, isa ring malakas na paglindol ang naganap na ikinamatay ng 222,570 na mga tao. Maraming salamat. Sana ay lubusan ninyong naintindihan ang ating natalakay na mga mahalagang dapat tandaan tungkol sa aralin sa pagbuo ng mga kontinente. Ngayon ay handa ka na para sa mga gawain sa pagkatuto. Kumuha ng isang buong papel at sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Kapag nasagot mo ito, ay masasabi na lubusan mo nang naintindihan ang ating aralin, ang aralin 5, ang pagbuo ng mga kontinente o ang kasaysayan ng ating mga kontinente. Una, paano nabuo ang mga kontinente ng daigdig? Maari ka bang gumawa ng timeline? Maari mo bang ipaliwanag ang naganap noong 240 million years, noong 200 million years, noong 65 million years at sa kasalukuyan? Ang sunod na katanungan, pangalawa, ano ang continental drift theory? Ayon kay Alfred Wegener, anong paliwanag ang nagpapatunay sa teoryang ito? Ipaliwanag, number 3, ipaliwanag kung ano ang Pacific Ring of Fire.
Maraming salamat. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel School Career 101. Iniimbitahan kita na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pwede mo itong i-binge watch lalo na kapag ikaw ay naghahanda para sa isang examination. I-click mo lang yung icon sa ibaba ng video, at kapag na-click mo, i-click mo yung playlist section, at under sa playlist section ay nandoon na lahat ng mga videos in correct order na po sa ating mga dear student, ang lahat ng mga aralin sa grade 8. Magagamit mo ito bilang paghahanda sa markahang pasulit, or kung ikaw ay may unit test, or simpleng pagre-review lang para sa mga upcoming exams. Ang lahat ng mga aralin na aking ibinigay sa inyo ay isa lamang buod. Mainam pa rin na basahin ninyo ang buong aklat o buong teksto ng inyong aklat sa grade 8 araling panlipunan. Maraming salamat! Ito muli ang School Career 101, Teacher Charles, Public School Teacher. Nag-iiwan sa inyo. Magkita-kita tayo para sa Aralin 6.